Umaykad to'y mudra. Nagpintas dito'y niya. Inya nga rod aramidin tanga Ilocano video. It's time for our Ilocano WOTD. 71 bro. Ano sa Ilocano ang mamitas mudra? For our WOTD. Mudra Kel. Agburas. Agburas? Mamitas? Oo. Inta agburas. Inta agburas, Agburas. inta agburasun. Inta agburas. Inta agburas tea. Lemon. Lemon. Tagalog. Mamitas tayo ng lemon. Ano na nga ba yung lemon? Lemon is lemon. It's English. Diba? Right. May Ilocano din ito eh. Aratoy kami ayan ni uncle ko. Lemon. Anong Ilocano ng lemon? Lemon. Is there an Ilocano word for lemon? Kalpe. Ha? Kalpe. Kalpi. Darong bunga ka na, no? I think that's Bicol. Ano sa Ilocano yung ano? I think so. Andun sila sa baba. Kami isang puno. Examples, mudra. Agbura sakti lemon. Kasjay. Ne, agburas ako. Agbura sakti lemon. So, how do you say it in present tense? Agburburasak? Agburburasak? I'm picking lemons. Namimitas ako ng lemons. Where am I gonna put this? That's it for our Ilocano WOTD. Yeah, ang tawag sa amin manong, ano, kalpe. Anong tawag? Kalpe. Ang asim din, yan ang liw. Paano ang ano? Sa amin. Ano talaga? Kami isang puno.